This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Hi guys! Ako nga pala si Eldridge De Los Reyes from Bukawi, Bulacan, 28. Actually kakatapos lang ng comp training namin, medyo patayan. Kasi nga, hindi siya yung usually na workout lang na papawisan. May kami, family business, isda, fish, dealer kami. Blue. Okay, promoted. Promoted ako last year, January 12. Nag-start ako ng Jiu-Jitsu 2018, pero kasi dapat 2017, medyo hindi ko parang trip. Kasi dati Muay Thai lang. Siyempre, una-una, self-defense sa atin bilang isang practitioner, pero hindi naman natin kailangan ipagyabang na para din sa sa mga makakanood nito kung sa gusto mag-try, wala namang age limit or yung sa Jiu-Jitsu kasi iba yung iba yung adrenaline. Tas yung endurance mo dito unlike sa ibang sports. Maraming techniques. Medyo medyo mahirap lang sa una, pero once naman na tuloy-tuloy yung training mo, makakapag-cope up ka agad. Wala naman. Kung gusto mo, pwede bata. Pwede pa ba yan? Kahit 45 pwede. Una-una, nagpapasalamat ako sa ilang tatlo kasi hindi dahil sa kanila, hindi ako magiging gantong jiu-jitero. So, sa mga gustong mag-try ng jiu-jitsu, di lang jiu-jitsu, may mga kami dito, boxing, Muay Thai. Punta lang kayo sa fitness camp dito sa May Kawayan, or search yung Facebook page nila, Fitness Camp Bulacan. Meron ako YouTube channel pero di naman ganun karaming subscribers, pero dadami yan. like and subscribe na lang din. Eldridge Sanders, guys. Eldridge De Los Reyes. Thank you. Thank you,